Hello, good morning. Magluluto po tayo na ngayon ng humba. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, paminta, tomato sauce, pork cubes, at baboy. Kailangan din natin ng saging, pinya, at cheese, kahit konti lang. Gasa na po natin yung baboy. Ano po? Cut natin. Kailangan po sa humba, dapat mataba. Kaya lang, hindi masyadong mataba, puro laman. Yung iba, adobohin ko na lang. Sangkot sa una po natin at palambutin. Huwag muna po natin lalagyan ng tubig. Bigyan po natin ng kaunting asin. Baluin. Para kumalat yung asin. Kalahati lang ginamit ko. Galing kalahati. Gusto ni Dodots. Slices. You will eat this later.